good morning. Panibagong araw, panibagong kaganapan na naman po dito sa Pabay Project ni Kuya Noli. At ayan, kararating lang natin. So, andyan sila. Yo! Amo. Good morning. Yo, Kuya Joe! Hi, Kuya Joe! Ang saya mo ngayon. Bakit? Hindi ka masaya? Ano gawin mo? Hugas? Yeah. Prepare tayo ng para sa asintada dyan sa bintana. Aray! Nona! Ayan po may bugtong. May sound trip po tayo ngayon. Sige mo nagpunta. Nakik tayo ng ulong. No baby, I love you, you love some baby. So kick.
Ayan po, experience tayo mag-building. Para matuto. Ano sigurado niya? Ano sigurado niya? May tilister? May tilister? Ay, Winston daw. Winston? Isa is... 32. Oh! Take it home. Weird. Ayun, dito. Isa. Parang kulang ka lang. Kalahati yan. Pagkikis na. Alis mo lang, alis mo lang. Yan. 1 minute yan, minute. Bata mo na. Baka hindi ka. Ano sa gigit? Bagay yan.
Taas. Yan. Okay lang. Okay na? Yung taas, yung nakapagod. Ito? Okay lang. Bakit ay? Ito mo. 5,000. Experience. Patay mo. Para matuto. Patay. Pasmado. Talaga. Oh, puta. Kaliskis. Kaliskis toko. Chop na ka. Yo, kapit ko. Usap. Usap. Diwitin ka? Diwitin ka? Oh. Okay na? Oo. Yan, gawin mo. Ito tayo. Oo, oo. Ay, kala ko gamit mo. Ay. Ano tubig nyo? Ini. Sino ka lang ilagay? Ako na talaga. Talagang ako na. Ano talaga? Iba na naman ito na harap eh. Ilan
Yan, wala na lang. Ayun. Yan lang yun. Yan. Focus kami ng kagabi. Nagtawag ito. Nadaanan ko kayo? Check-up lang ako sa bahay. Alas 10 na ako. Alas 10 na mga wala na. Siguro. Parang tapos ko. Yo! Halo tayo dyan. Para dito sa asintada. Hindi ko agad siya dito. Kung magkita tayong muli, hindi ako ulit. Ibibigay ko ang lahat, pati na rin ang iyong pangarap. Di na tayo, sana maalaala mo. Anong ulam namin? Ano daw yan? Ginataang gata. Ginataang gata. Wala may kasamang putskay. Joke lang. Ginataang isda. Lalagyan niya ng gulay na pitsay tsaka talong. Napakasarap po nitong magluto nitong bata na to. Napakasarap magluto. Kung sino man po yung nangangailangan ng tagaluto dyan, pwede nyo po sangihan. Ano lang po, tawagan nyo lang po ako sa 09 090909 hanggang 09 lang. Nandito po nga sa April Boys. April Boys rin yun. Hindi ko kaya. Oh. Na mapapasuwa ko sa tiin. Kuya kayo. Napagkasakit na kuskusin ang namumuong libag sa akin. Di ko kayang tanggalin ang namumuong libag sa akin. Napagkasakit na kuskusin
namumulibag sa akin. Yung talaga. Yan yung talaga. Yung. Pasarapin mo luto mo ha. Pag di mo pinasarap, doon kami kakain sa ano, may kinasal. Doon na kayo. Okay, no. Doon na lang kaya tayo. Kinasal. Ayan po, yung chinilas kahapon ni Kuya Gatcho, tinago ng bata. Kasi humingi ng tingko. 5 daw. Ayan, pinalaman. Ay! Legit pala, legit. Pinalabas na yung chinilas. Bibili ng cheese. Akin na yung chinilas. Bibili natin ng cheese. Ito yung chinilas. Oh. Tinago yung tira. Ayun, chinilas. Hanap na ako eh. Lapit na kaya ni Dio. Sabi ko na siya nagtago.